Budget yan. Sa loob, ikaw. Kamuti pa ba ka dyan? Ang pinagsigluto. May marami ba kamuti pa dyan? May marami. Ang pinagsigluto ako meron ka. Dahil kasunod mga. Ha? Ano pinawag mo maluto? Ito, may mas pa. Like ka.
Dadalhin kita sa aming bahay. Pwede guys. Tinagap na ako tayo. Pero pa talaga. January ka sana. Yang ada yang nge-chat sini. Nag-pick ko lang siya.
Lagi-lagi ko sa tayo. Ano nangyari? Basta lagi-lagi ko sa tayo. Facebook kami kaya. Iya, may ko na ngayon. Dahil mo ka makagamit na tayo naman. Mag-register ka pala. Makayod, bulan-bulan. Bulan-bulan ang bayo. Nagagada mo na yun. Correct. Hindi mo ka